that mercy should always be above sacrifice. We as leaders must prioritize mercy. We must also be merciful, especially those who are in need. What is the essence of your sacrifice if you don't show mercy? Sa buhay kaya natin, sino yung mga tao na madili tayong mairita, pero ang galing mo magrosaryo, ang galing mo magdasal, pero ang bilis-bilis natin mairita? Sino yan? Na kung magkasala siya, hindi ka naaawa. Kung magkamali siya, sigaw ka agad. Kung mayroon siya nagawang pangit, aalboruto agad yung dugo. Hindi man lang natin maipakita yung awa. Para yung dasal, sakripisyo, at action sa awa, nagkakaisa. Para sabihin ng iba, he live what he pray. Kasi sobrang pangit, di ba? Bakit ganyan siya? Mapagsimba pero madaling magmura. Rosaryo ng rosaryo. Tapos sinisigawan ako. Ang galing magsakripisyo para kay Lord. Pero ang sakit-sakit magsalita. Again, Jesus said, I desire mercy. You may not do sacrifice, just be merciful. Because to show mercy is already a sacrifice.